Ang mansyon sa New Manila ay tila isang dambuhalang rebulto ng nakaraan. Maputla, malamig, at puno ng mga sikretong pilit ibinabaon sa limot. Ang mga pader nito ay gawa sa makakapal na adobe at matatandang kahoy na tila humihinga tuwing gabi. Dito lumipat ang mag-asawang sina Val at Lian, kasama ang kanilang 4 na taong kulang na anak na si Toby. Sa pag-asang makakahanap sila ng katahimikan na malayo sa ingay ng syudad. Dahil abala sa kanilang mga negosyo, kumuha sila ng isang bagong yaya. Isang masayahin at masipag na dalagang nagngangalang Rose. Ngunit sa likod ng mga ngiti ni Rose at ng mga bagong pintura ng bahay, may kung anong bigat na nananahan sa bawat sulok ng mansyong yon. Nagsimula ang lahat sa mga simpleng pagkakataon. Napapansin ni Lian na madalas maupo si Toby sa dulo ng pasilyo, malapit sa isang silid na laging nakalak. Doon makikita si Toby na tila may seryosong kinakausap, tumatawa mag-isa, at kung minsan ay nag-aalok pa ng kanyang mga laruan sa hangin. Isang hapon, habang nag-aayos ng merienda si Lian, natagpuan niya si Toby sa madilim na sulok ng kanyang nursery. "Sinong kausap mo, anak?" Malambing na tanong ng ina, bagaman may kaunting kaba na namumuo sa kanyang dibdib. "Si Yaya Maria po," sagot ng bata nang hindi tumitingin sa ina. "Sinasabihan niya po ako na huwag maingay dahil natutulog ang mga kulisap sa dingding eh." Napatigil si Lian. "Yaya Maria? Rose ang pangalan ng yaya mo, Toby. Baka nagkakamali ka lang." Umiling ang bata. "Iba po si Yaya Maria. Mabango siya na parang bulaklak, pero malamig ang kanyang mga kamay." Hindi mapakali si Lian sa sinabi ng anak. Nang gabing yon, habang malakas ang buhos ng ulan at humahagibis ang hangin sa mga bintanang kapis, hinalughog niya ang atik ng mansyon. Doon, sa ilalim ng mga lumang kargamento, natagpuan niya ang isang maalikabok at sunog na photo album sa gilid. Sa bawat pagbuklat niya, tila lumalamig ang paligid, hanggang sa tumigil ang kanyang mga daliri sa isang itim at puting larawan mula noong 1950s. Sa larawan, makikita ang dating pamilyang nagmamay-ari ng mansyon. At sa likuran nila ay isang katulong na nakasuot ng plantsadong uniforme. May malungkot na mga mata at isang maliit na nunal sa kanang pisngi. Sa ilalim ng larawan, may nakasulat na likha ng pluma. "Maria, ang aming tapat na lingkod, 1954. Kasabay ng pagkakatuklas na to, naalala ni Lian ang kwentong nasagap niya mula sa mga kapitbahay. Isang malagim na sunog ang naganap sa nursery ng mansyong yon noong dekada 50. Isang yaya ang hindi lumabas ng silid dahil pilit nitong iniligtas ang alagang sanggol. Hanggang sa kapwa sila lamunin ng apoy. Dumating ang 12:00 ng hating gabi. Ang buong mansyon ay nababalot ng isang uri ng katahimikan na sadyang nakabibingi. Biglang nabulabog ang tulog ni Val at Lian nang makarinig sila ng isang mahaba at matinis na hagulgol na nagmumula sa nursery ni Toby. Hindi yun iyak ng bata. Yun ay tunog ng isang taong naghihingalo. Dali-dali silang tumakbo patungo sa silid. Nang sipain ni Val ang pinto, tumambad sa kanila ang isang eksena na tila hango sa madilim na bangungot.
Si Rose, ang kanilang yaya, ay hindi nakatapak sa sahig. Nakalutang siya sa hangin. Ang kanyang mga paa ay nanginginig at nagpupumiglas. Ang kanyang mga kamay ay pilit na tinatanggal ang isang hindi nakikitang pwersa sa kanyang leeg. Ngunit wala siyang magawa. Sa likuran niya, unti-unting nabubuo ang isang anino na kasing itim ng usok. Ang aninong yun ay may suot na lumang uniforme na pangyaya. Punit-punit at tila umuusok pa rin ang mga gilid nito, gaya ng isang bagay nakakatapos lamang masunog. Ang mukha ng anino ay walang malinaw na anyo, maliban sa dalawang nagbabagang puting mata na nakatitig ng diretso kay Lian. "Ibigay niyo ang bata." Ang tila bulong na nanggagaling sa bawat sulok ng kwarto, bagaman hindi gumagalaw ang bibig ng anino. Ngunit ang pinaka nakakakilabot na bahagi ay hindi ang pagkakabitay ni Rose. Sa gitna ng silid, sa lumang tumba-tumba na gawa sa nara, nakaupo si Toby. Ang bata ay mahimbing na natutulog. May munting ngiti sa kanyang mga labi. Ang kanyang ulo ay nakasandal sa hangin. Sa isang posisyon na tila may nakayakap sa kanya. Ang tumba-tumba ay dahan-dahang gumagalaw. Ngit-ngit ng ngit-ngit. Kahit wala namang nagtutulak dito. Si Toby ay nakahimlay sa kandungan ng isang nilalang na hindi nakikita. Isang malamig na simoy ng hangin ang humahaplos sa buhok ng bata. At sa bawat pag-ukoy ng upuan, nakikita ni Lian ang mga bakas ng uling na naiiwan sa puting pajama ni Toby. "Maria, bitawan mo siya!" Sigaw ni Val habang pilit na inaabot si Rose. Ngunit isang malakas na puwersa ang tumalsik sa kanya pabalik sa dingding. Biglang tumigil ang lahat. Ang aninong sumasakal kay Rose ay dahan-dahang lumingon. Sa isang iglap, bumagsak si Rose sa sahig. Walang malay at puno ng pasa ang leeg. Ang anino ay unti-unting lumapit sa mag-asawa, habang ang boses nito ay naging isang matinis na hagulgol na nakakabasag ng tenga. "Siya ay sa akin na. Ako ang mag-aalaga. Ako ang magbabantay. Sa apoy kami nagsimula. Sa lamig kami magtatapos." Hindi na nag-atubili si Lian. Sa kabila ng takot, sinugod ni Lian ang tumba-tumba at hinablot si Toby mula sa kandungan ng multo. Sa sandaling mahawakan niya ang anak, naramdaman niya ang sobrang ginaw na tila tumagos hanggang sa kanyang mga buto. Mabilis silang lumabas ng mansyon. Hindi na lumingon pa at hindi na kinuha ang anumang gamit. Iniwan nila ang New Manila bago pa man sumikat ang araw. Lumipas ang mga taon, ngunit ang mag-asawa ay hindi na muling naging payapa. Si Toby, bagaman lumaking malusog, ay madalas pa ring matagpuan sa gitna ng gabi na nakaupo sa dulo ng kanyang kama, nakatingin sa kawalan. Kapag tinatanong siya kung bakit hindi siya natutulog, iisa lang ang lagi niyang sagot na nagpapatayo ng balahibo ni Lian. "Hinihintay ko po si Yaya Maria. Sabi niya, naiwan niya po ang kanyang suklay sa loob ng puso ko eh." Ang mansyon sa New Manila ay nananatiling nakatayo hanggang ngayon. Sarado, balot ng mga baging, at iniiwasan ng mga tao. Ngunit tuwing gabi, kapag malalim na ang katahimikan, maririnig pa rin ang marahang pag-ugoy ng tumba-tumba sa nursery. Naghihintay sa susunod na bata na tatawag sa pangalan ni Maria.